What's up mga kaming? Ayan, magandang araw po sa inyo. Ayan, for today's video, usapang Pisowifi muna tayo. Ayan, itong video natin ay para po dun sa mga owner ng mga Pisowifi. Ayan, ituturo ko po dito kung paano malaman or i-fix yung mga oras na nawawala. Ayan. Ang i-share ko po sa inyo ay based lang po sa aking experience at sa aking nalalaman. Ayan, video natin at patungkol po ito dun sa mga oras na nawawala. Na example, may customer na naghulog. Ayan, naghulog sila. Tapos, nawala yung oras. Example, meron kayong access point na dalawa or pataas. Dalawa pataas, tatlo, apat. Yan, kung ilan yung access point nyo. Nawawala yung oras kapag lumilipat-lipat sila ng wifi or access point na pinagkukunikan. Yan, yun yung papakita natin sa video na to kung paano ma-fix or hindi mawala yung mga oras ng ating mga customer. Okay. At dami ko pa sinasabi at simulan na natin. Yan. Wala ko ng cellphone. Yan. Ito, may cellphone tayo dito. For example, ano siya? Medyo may basag. Kuha din tayo ng panghulog. Pakita ko sa inyo. Yan. Lalagay ko na lang dito sa screen yung ating yan, unang-una punta tayo sa setting sa wifi. Yan, siyempre kukonect tayo at ang aking access point ay tatlo, merong indoor tapos dalawang outdoor. Yung isang indoor, ito yung isang indoor. Yan yung pinakang main, tapos yung dalawang itong POE na yan, yan yung outdoor. Ayan. Ito lang. Hawain ko lang. Namatay. Okay, balik tayo. Namatay yung ating cellphone. Ayan. Ito tayo sa ating wifi. Ayan. Pasensyaan nyo na po yung screen. Basag. Lagay ko na lang siguro dito sa video natin. Makita nyo na maayos. Ayan. Ngayon, connect tayo sa wifi. Papakita ko sa inyo kung paano or ano yung nangyayari, bakit nawawala yung oras ng mga customer. Yan. Ang video nga pala na ito ay para lang dun sa mga baguhan na nagpipisowifi. Yan. Kung eksperto ka na sa pisowifi, hindi para sa itong video na ito. Yan. Itong video natin ay applicable lang po ito dun sa mga nawawala ng oras ay yung Android 10 pataas. Yan. Pag Android 9 yung ano nyo, at hindi ito para sa inyo. Or yung cellphone ng customer. Depende kasi yun sa cellphone ng customer. Kung Android 10, malamang mawawala talaga yung oras niya. Yan. Basta Android 10 pataas. Yan. Ito, connect tayo sa Pisowifi. Yan. Yan. Ito yung ating Pisowifi. Pansin nyo, tatlong access point. Tayo dito. Ayan. At mag-uulog tayo. Dito. Ayan. Mag-uulog lang siguro ng piso. Dito, tandaan nyo yung MAC address. Ayan. IP, tapos MAC address. Ayan. 89. Nakikita nyo. 89. Yung pinakang huli na lang siguro tandaan. MAC address niya 89. At maghulog ako. Pakita ko sa inyo. Yan. Yan. Hulog tayo. Yan lang. Look, ayaw. Yan. Das na yung hulog. Yan, done mo na lang. Connected na, namatay na yung
sa relay. Yan. Kung mapapansin nyo, dito tayo nakakonect sa Pisowifi Bendo 2.4. Ngayon, i-back natin. Yan. Connect naman tayo dito sa Pisowifi Bendo naman. Ay. Yan. Pisowifi Bendo. Yan. Dito lalabas yung portal. Yan. Yan, napansin nyo? Iba yung oras. Daming oras nito. Nagilala siguro ito ng ang dami. Kung mapapansin nyo, nag-iba yung oras. Or kung mapapansin nyo din, kung walang oras yan. Bumalik tuloy. Kung mapapansin nyo, yan, dito tayo. Yung MAC address na yung nag-iba. Ito pa tayo. Ayan. Diba kanina 89? Yan. Once kasi na naghulog kayo dun sa MAC address na lumabas dyan, yun lang yung magkaka-oras. Yun yung babasahin ng Pisowifi. Or tama, Pisowifi. Halimbawa, dito kayo naghulog D7. Yan. Kung yan yung MAC address na naghulog kayo at nag-insert money kayo, yan. Diyan magka-count yun. Yan, malinaw ba? Doon magka-count. Ipakita ko muna sa inyo. Kung napansin nyo, magkaiba siya ng MAC address. Yan, nagkaiba din yung oras. Ito naman tayo sa isa. Sa C. Pisowifi Bendo C. Ayan. Nalabas din yung portal yan. Tatlo yung access point natin. Ayan. Kung papapansin nyo, disconnect. Walang oras. Kung mapapansin nyo din, yung MAC address iba na naman. Iba-iba yung MAC address. Ayan. Ano ba ang purpose ng MAC address? Yan kasi yung binabasa ng Pisowifi. Kumbaga, yan yung pangalan mo na mare-register kapag dyan ka naghulog. Maghulog akong piso. Yan. Tapos naghulog akong piso. Ayun na yung mare-register niyan. Ayan, connected na siya. Ayan, lumipat-lipat siya ng access point or Wi-Fi SSID. Yan, lipat naman siya dito. Mag-iiba na naman yung MAC address. Yan, napansin mo yung oras. Nag-iba naman. Ito yung unang MAC address kanina. Nandun pa rin yung oras. Yan. Pakita ko sa inyo kung paano ba magiging isang MAC address lang yan para hindi nawawala yung oras ng ating customer. Yan. Pupunta lang kayo dito sa Wi-Fi. Yan. Makikita nyo, i-click ko lang to or yung setting ng cellphone nyo. Hahanapin nyo lang yung privacy. Ito. Tapos ang nakalagay dyan ay just randomize MAC address. Yun. Bakit randomize? Random yung ibinibigay niyang MAC address. Yan, sa bawat para mawala or hindi na mawala yung oras ng customer nyo, gamitin nyo itong use device MAC address. Ito yung pinakang MAC address ng device mo. Yan. Sample na natin yan, use device MAC address. Yan. Pisowifi 2.4. Pansinin mo. Yan, nawala na naman yung oras. Yan. Pero, ito na yung pinakang MAC address mo talaga. Yung tunay. Yun na yung device MAC address mo talaga. Yun yung kailangan mong gawin.
Yan. Bago ka magulog, dapat naka-use device MAC address para kahit saan ka mag-connect ay yun na doon pa rin yung oras mo. At sa bawat access point or SSID, kailangan mong gawin yun. Tapos sa setting niya, hanapin mo yung privacy. Yan, naka-randomize na naman. I-device MAC address mo lang. Ganun lang kadali. Sa case ko, diba, 3 yan. Kailangan 3 din yung ano mo. Yan. Kailangan naka-use device MAC address. Ayun. Naka-use device MAC address na siya. Kung mapapansin mo ay yan. Ayan na yung pinaka MAC address niya. Ayan, maghuhulog naman tayo ngayon para makita nyo. Ito na yung pinakang tunay. Piso. Ay, luma na. Luma na lang. Iba naman. Ayan, pasok na. Medyo nag-delay lang. Ayan, namatay na yung ilaw. Ayan. Pansin nyo yung MAC address. Ayan. Hindi nasusunod. Ayan. Ayan yung pinaka-MAC address ng device mo. Yung pinakang tunay. Hindi na siya nagra-random. Ayan. Sa 2.4 tayo nakakonect. Lilipat naman tayo sa iba. Para makita nyo yung pagkakaiba. Dito naman sa Bendo. Pisowifi Bendo. Ayan, click na lang natin. Ayan, tapos balik tayo doon. Ayan. I-refresh ko ha. Kung mapapansin nyo, 89 yan. Yung MAC address niya. Pag ni-refresh ko yan, refresh natin. Yun. Nakita nyo? Yung pinakang MAC address nyo na yung nakalagay. Yan na yung tunay na MAC address. Yan. Bakit ko na-refresh? Para lumabas yung pinakang latest na portal. Dashboard. Pagpasensya nyo na yung aso. Maingay. Yung oras din natin. Yun. Connect pa tayo sa isa. Para makita nyo. Dito naman sa C. Pisowifi Bendo C. So, connect na siya. Balik ulit tayo dun sa dashboard or portal. Yan. Kita nyo, yan yung i-refresh ko naman ulit siya. Yan. Latest na yan. Yan natin yung MAC address. Ayun. Sana nagets nyo. Yan. Kahit saan ako mag-connect, 3 access point yan. Yan, nakikita nyo. Hindi nawawala yung oras ko. Compare mo kanina na iba-iba yung MAC address, nawala yung oras. Or pag nag-iba kasi yung MAC address mo na gamit, ay mawawala talaga. Or ang mangyayari dun, example yung MAC address mo iba, doon ka nagulog, yun lang yung may oras. Tapos pag nag-iba yung MAC address mo sa ibang access point, mawawala yung oras mo. Ganun lang yung pinakang cycle nung yung kaya nawawala yung oras ng mga customer. Ayan. Hindi naman kasi lahat ng customer alam yun. Tuturo mo na lang din sa kanila para hindi sila magreklamo. Ayan. Tatawag kasi yan. Ayan, Kuya Jimeng, bakit walang oras? Ayan. Ganun. Ayan, sana na-gets nyo yung pinupoint ko. Ayan, hanggang dito na lang yung video natin. Ayan. Kung nagustuhan mo yung video natin, ayan, thumbs up mo naman. Like, share, and subscribe. Hanggang dito na lang mga meng. Thank you for watching. Hanggang sa susunod na video natin ulit. Ayan, kung nagustuhan mo to, comment ka lang sa baba kung gusto mo pang gumawa tayo ng Pisowifi video or content. God bless mga kaming.
Bye-bye.